Touch. Ayan, live tayo. Meron kayong manood? Ayun 'no, may lipstick. Hello guys, mag-antay lang tayo ng ating, viewers. Meron pa kaya? Wala na yata. Uy, naka-lipstick. Hello guys, good evening. Again. Ang sama ng update natin ngayon sa vlog. Ah, Kuwentuhan muna, kuwentuhan. Ay grabe, 4 na phone guys, ang nawala. Mahabang kuwento. Grabe yung upload natin today 'no, nawala ang phone, grabe. So ayan, ang ating iPhone nawala and ang pinaka-worst hindi ko ma-open yung account ko sa Facebook, dun lang siya puwedeng i-open. So nawalan tayo ng trabaho guys. Wala ang ating trabaho dahil nasa Facebook vlogging tayo. Eh, hindi ko ma-open yung aking, Facebook kasi naka two-factor authentication siya, dun lang sa iPhone kailangan mo siyang pindutin. Kailangan mong i-approve dun yung na nagla-login ka sa bagong device. So, lahat okey naman yung Gmail ko, yung number ko, yung password ng Facebook alam ko na, dati hindi. So, nag-try ako mag-login dito sa aking bagong phone, hindi ko siya ma-login. So, ayan hindi tayo makapag-Facebook. Buti na lang itong YouTube naka-login siya. So, paglipat ko ng aking Gmail dito sa bagong phone, automatic na yung YouTube. So, ayan meron tayong YouTube makakapag-update tayo. Pero sa Facebook wala talaga akong access. So, ganito yung kwento na nag-outing kami last, Miyerkules. So, ano bang date yun, 13. Ang malas talaga ng 13. So, 13 tayo, Miyerkules. So, nag-outing kami, nagyaya yung kapatid ko kasi uuwi na sila ng Laguna, mga nagbakasyon dito sa Bicol. So, ngayon pabalik na sila ng Biyernes sa Laguna, so nag-aya na mag-swimming ng Miyerkules, night swimming guys. So, night swimming kami. So, siyempre may dalang phone para mag-vlog. Sobrang dami pa naming, na-video dito sa bahay tapos dun sa dagat. And then nung gabi, bandang 2:00 na siguro matutulog na siyempre pahinga. So, chinarge ko yung phone ko, nasa katabi ko lang naka-charge. Tapos yung anak ko naka-charge din, so magkatabi yung cellphone namin. Katabi lang, nandiyan lang sa harap namin. Tapos siyempre nahiga na kami dun, mga natulog. And then nagising ako ng 3:00, lilipat ako kasi ang sakit sa likod gawa ng kawayan lang yung higaan. So, nagising ako ng 3:00. Chineck ko yung phone ko, sabi ko baka puno na, wala na, grabe. Yung parang 1 hour ka lang na nalingat, natulog, wala na siya. So, pati yung sa kapatid ko, si Ate Helen, dalawang cellphone, bale 4 na phone yung nawala sa'min. So, yung dalawang phone ni Ate Helen, yung kapatid kong pangalawa, tapos, yung mga IDs niya, yung bag, so lahat yun nawala sa isang oras lang, hindi namin namalayan. And then yung mga yung resort na yon sa Pasakaw, Camarines Sur, so nag-report kami dun sa pulis, sa barangay, and walang ano, wala kaming nakuhang anong tawag dito, magandang outcome dun sa pagkawala ng mga gamit namin. So, nag-report-report lang kami dun, and yung iPhone hindi ko rin siya ma-reach kasi ni-off na nila yung internet, so tinanggal na yung SIM card ko. So, nung una natatawagan pa namin, nagre-ring siya 3:00. So, pagkawala tinawagan agad namin. So, nagre-ring, sinagot, hindi naman nagsalita. So, 2 beses niyang sinagot. Pagkatapos nun wala na, tinanggal na yung mga SIM card, pati yung ibang mga phone hindi na rin nag-ring. So, pinagtatanggal na siguro yung mga SIM card. Tapos, ah, 'di umuwi na kami.
Wala wala kaming napala. So ayun, yung aming masayang maghapon napalitan ng lungkot nung madaling araw dahil nawala yung mga phone namin. So, sobrang lungkot lang. Okey lang sana kung ma-access ko yung mga trabaho ko na nandun sa phone na yun. So, hindi ko ma-access yung Facebook lahat, naka-connect sa Facebook ko. So, hindi ko siya ma-access. Yun lang talaga yung iPhone na yun kasi meron siyang authenticator na tinatawag. So, dun ko lang siya mato-turn on sa iPhone na nawala. Ay, ang hirap pala 'pag gano'n na sobrang security mo sa Facebook mo. Kaya kayo guys isulat niyo yung mga passwords niyo, promise. Laking tulong 'yan. So ako, yung Facebook ko na yun simula noon yun lang yung Facebook ko, yung nauso ang Facebook, yun yung pinakauna kong Facebook talaga, hindi ako nagpalit-palit. So nung nag-iPhone ako sobrang higpit, may two-factor authentication pala sa iPhone. So nung nawala yung iPhone ko, wala na rin yung Facebook ko, hindi ko rin siya ma-open. So ang hirap, hindi ko alam kung kanino ako hihingi ng tulong. So marami na akong pinagtanungan dito kung paano ko ma-o-open yung Facebook ko para maibalik natin yung trabaho natin. Kasi wala, mahirap 'pag ganito wala tayong income na naman, nandun lahat, sa Facebook lahat. So nawala siya, ang lungkot. So meron na tayong bagong phone kaso nga lang yun nga ang problema ko guys, hindi ako makapag-login. Ang hirap. And ngayon, kanina may nag-report, may nag-post sa Facebook na nakuha daw yung bag. So, yung bag ng kapatid ko, nandun yung mga IDs. So, naibalik yung mga IDs, tinapon. Siyempre hindi naman nila yung gagamitin. So, pinagtatapon lang yung mga IDs dun pa rin malapit sa Pasakaw, yung pinag-outingan namin, Pasakaw, Camarines Sur. So, nakita yung mga IDs nung kapatid ko, kinuha nila kanina. Pero siyempre hindi ibabalik ang mga phone. Bale 200,000 lahat yung nawala guys, ₱200,000 yung amount nung nawala sa amin. So ayan, nakakadala na tuloy mag-outing, mag-swimming. Bale yun yung pinakauna ko din na investment na iPhone na nai-vlog ko sa inyo before. So 200,000 guys, ganun kalaki yung nawala. Ang hirap mawalan ng phone kasi nandun yung trabaho. And, sino kaya puwedeng makatulong? Lahat na kasi ginawa ko, lahat alam ko yung password ko sa Facebook, alam ko yung Gmail, alam ko yung number, pero hindi ako maka-login. Grabe, sobrang higpit ni Facebook ngayon guys, kaya tandaan niyo yung mga passwords niyo, kasi ganyan 'pag nawawala yung mga phone natin ang hirap mag-recovery pala. So yan yung lesson learned sa akin. So, puwede naman makabili pa ng bagong phone, kaya lang ang laking panghihinayang ko kasi ang laking amount nun. Ang laking amount nung nawala sa'min tapos yung phone mismo na nandun lahat yung trabaho mo. Ang sakit sa ulo, ilang araw na ako nag-iisip guys, Miyerkules yun nangyari. So ngayon ay Lunes na, ayan magwa 1 week na siya. So IDs, naibalik naman yung mga IDs kahit tinapon na nga nila siguro. Sa tabi-tabi na lang, sana isinama yung iPhone. Hindi naman nila kasi yun mapapakinabangan kapag yung iPhone ay mawala, hindi nila yun ma-o-open, hindi na nila yun magagamit kasi ni-report ko na rin yun na lost phone. So 'pag binuksan nila yun is lalabas dun lost phone tapos magre-ring din sa amin kasi naka-Find My yun, naka-Find My sa iPhone. So makikita yung location 'pag na-open nila yun, kaso hindi na nila yan i-o-open. So, ganyan 'pag mga magnanakaw talaga. So ibebenta na lang yan tapos kukunin yung mga parts ng phone, maraming mga parts yan, mga camera. So yun na lang yung mapapakinabangan nila dun pero mura na lang nilang mabebenta. And nung sinagot nga nung nakanakaw, sinagot yung tawag ko nung nag-ring pa yung phone, Tapos sabi ko sa kanya, "Ano, kailangan ko 'yan." Sabi ko, "Pakibalik na lang kuya." May reward nga, magre-reward na nga lang kasi kung ibebenta mo 'yan mura na lang din, so bibigyan na lang ng reward. Kaso siyempre yung mga magnanakaw ma-pride din 'yang mga 'yan, hindi 'yan nagbabalik. So wala talaga pag-asang maibalik yung phone natin. Meron na akong bagong phone, yun nga lang sobrang laking abala, alam mo yun, yung trabaho mo lahat-lahat nandun lahat sa phone na yun. Tapos ganyan, ano na, paano tayo nito? Ay, ang hirap, grabe. Hindi ko alam kung paano ko mag-a-update guys sa ano, paano ako mag-a-update dun sa ating Facebook and trabaho ko. Alam niyo naman yung kabuhayan ko kaya umuwi ako dito sa Pilipinas dahil nandun lahat sa Facebook.
Tapos ngayon nawala, hindi ko alam kung anong purpose nung pagkawala niya. Ang hirap. Ayan, buti na lang itong ating YouTube naka-log-in siya. So ayan, makakapag-update ako, makakapag-live tayo dito. And ngayon ang hirap, paano ba? Anong gagawin ko, guys? Sexy hips, bloated belly, stomach ano daw? Ano daw? Ang hirap, alam mo naisip ko nga ate, naiisip ko nga ano sabi ko 'pag hindi ko na-open yung Facebook wala na akong kabuhayan, magsisimula ako ulit sa Facebook, hindi mahirap. So ang third option ko na 'to guys kasi nung hindi rin naman may trabaho naman si Papa Alden kaya lang hindi kaya. Ang hirap din kasi may magka-college na tayo. Hindi ko akalain na ano ganito, hindi talaga expect na mangyayari yung ganito. Na maaalis. Sabi ko nga, "Ano kayang reason bakit nangyari yung gano'n?" Nawala siya. Alam naman natin na yun yung number one na kumbaga bread and butter namin kumbaga tawagin. Bread and butter na namin yung phone. Kaya nag-invest ako kahit medyo mahal, nag-invest ako dun. Kasi nga kailangan natin, magagamit natin, panghanap buhay, pang-vlog. Kahit papaano sa halos magtu 2 years ako dito sa Pilipinas. Talagang dun namin kinukuha lahat and expect ko nga ngayon magka-college na nga si Kuya Kelo, paano kami? Pero tawa-tawa pa rin tayo, wala tayong magagawa. 'Pag naggawa ako ng bago kasi wala, ano daw, "It's sad you just made a new FB account, it's possible to get back, but try calling for it to be back and just give a small reward because they won't use it either." Yes po, hindi nga ako post sa Facebook. Kasi wala akong Facebook. Gusto ko nga sanang mag-post ng ganyan, hindi ko ma-open kasi yung Facebook ko 'pag gumawa ako ng bago, panibagong mga follower na naman. Ang hirap magsimula, back to zero talaga ako 'pag gumawa ako ng bagong Facebook. Sabi ko nga magre-reward ako ng 15,000 sa makakakuha, hindi naman ako makapag-post. Kasi kung bibili ako ng bago magkano na naman ang iPhone, 'di ba? Kapag nag-Android kasi ako guys, hindi ko rin mare-recover yung aking mga yung iCloud, 'di ba ang iCloud sa iPhone lang. So lahat kasi naka-save sa iCloud yung mga account ko. So kailangan din iCloud din yung gagamitin ko na phone. Ito nga, meron na ako ngayong bagong phone. So nabuksan ko naman yung Gmail and yung number 'di ba ninakaw din nila. Siyempre nandun kasama sa phone yung number ko. So, ang ginawa ko guys, dahil kailangan ko yung number dahil dun magse-send ng OTP kapag magbubukas ka ng Gmail. So, ang ginawa ko pumunta ako ng Smart, sa SM may Smart 'yan guys. Kukuha ka ng bago mong, same number pero bagong SIM. Puwede pala yun walang bayad. So, pumunta ako ng Smart last Huwebes siguro yun. 'Di ba Miyerkules nawala yung cellphone. So, Huwebes pumunta agad ako ng Smart para kumuha ng bagong phone. Kasi inaalala ko yung GCash, yung bank account, mga online banking ko doon sa phone baka mabuksan nila, ganyan. So ayan, pinablock-block ko na agad lahat sila. Okey naman yung bank account tsaka GCash. So, pinablock ko and nakakuha ako ng bagong SIM card, same number lang guys. So na-open ko pa rin yung GCash, yun yung inaalala ko kasi may laman yung GCash ko dun. So sabi ko wala na yung number, so hindi ako makakapag-open ng GCash. So ang nangyari, nagkuha ako ng bago, open ako dito sa bago kong phone ng GCash. Nabuksan ko yung GCash ko, so nandun pa yung laman kaya tuwang-tuwa talaga ako. Sabi ko, "Diyos ko, last money ko na 'to." Yung huling pera na laman ng GCash ko. So ayan, naipangutang na naman natin na naman ng bagong phone. Diyos ko, ang mahal-mahal ng iPhone. Yan yung kailangan natin, eh, hindi ko kasi mabubuksan ng iCloud. Try logging into iCloud with someone you know who has a iPhone, maybe you can recover it. Wala po, nag-open na rin po kami. Hindi, nag-open na ako ngayon, bale iPhone din itong gamit ko ngayon guys. Nag-open ako ng ano, dati ang nakalagay na no location. So ibig sabihin walang internet, hindi malo-locate yung iPhone kasi naka-ano, naka-off na yun, naka-airplane mode na siguro. Marunong siguro yung nagnakaw. Hindi siya hindi na siya kahit kanino pinapaano ko, eh, pinapa-password
Find My, meron yun, eh, naka-turn on yun. So, hindi na nila makita, walang nakalagay na location. Hindi pa nila nato-turn on yung phone, ibig sabihin baka na-switch off nila. Ang hirap 'pag ganyan pala. Pero never na nila talaga mapapakinabangan yun. Kaya kung makakapag-post lang ako sa Facebook sana magbibigay talaga ako ng reward ko sa makakapagbalik nun. Kasi ibebenta nila yun sa mga shop, mura na lang nilang mabebenta tapos icha-chop-chop pa yun. Kukunin na lang yung camera, yung battery, kasi hindi naman na rin nila ma-o-open talaga ang iPhone kapag nakakuha ng nakaw. Yan yung pinakamagandang security sa iPhone kasi hindi nila yan mapapakinabangan. Cha-chop-chopin na yan, mura na lang nilang mabebenta, hindi na katulad ng original price. So ayan guys, balita balita ko lang sa inyo. Grabe second time ko na 'to, ang hirap magsisimula ako sa zero guys. Ang iniisip ko yung trabaho ko sa Facebook, nawala. Yung aming panghanap buhay, pang-araw-araw nandun lahat. Ang hirap pala ng ganito. Paano kaya ano, ano na lang mag-a-abroad na lang ulit. Balik na naman. Kaya lalo ngayon 'no, may magka-college na tayo. Paano kaya 'to? May magka-college na tayo, guys. Hindi ako makapag-vlog, guys. Yung iniisip ko nandun lahat. Number one namin na income talaga nandun lahat sa cellphone na yun tapos nawala. Kaya hindi ko alam kung paano magsisimula. Parang back to zero talaga lahat, eh. Balik sa ano na naman, walang-wala. Alam mo yun? Nandun lahat, eh. Buti na lang hindi ano yun, hindi siya inutang, hindi hulugan. Kaso ang hirap, first ever iPhone ko yun na investment talaga for vlogging. Kasi sabi ko nga 'di ba uwi na ako ng Pinas, kailangan ko magandang phone para makapag-vlog. Kasi babalik din naman siya, eh, kumbaga investment siya kasi kumikita rin naman ako habang ginagamit siya, eh. Kaya lang ngayon na hindi ko mabuksan yung Facebook, paano? Ayaw niya, eh, kahit anong gawin ko guys, alam ko yung password ha, ito yung mahirap kasi kahit alam mo yung password, yung Gmail, magpadala ng OTP sa Gmail, magpadala ng OTP sa number, ayaw niya guys mag-open, 'yan ang problema ko. Kasi naka two-factor authentication siya dun sa iPhone Plus, yung iPhone 15 ko dun lang siya. Kailangan mo dun pindutin yung notification sa Facebook ni iPhone na nawala, bago ka maka-login sa ibang phone. Yun ang mahirap na ginawa ko dun na settings. Kasi nagganon settings ko yun dun sa hindi ko naman kasi aakalain talaga na mawawala, 'di ba? Hindi natin akalain na mawawala. Kaya nag-settings ako dun, wala talagang ibang makakabukas. Siyempre for safety, na hindi mabuksan talaga yung Facebook ko kahit ninuman, ginawa ko yun na nag two-factor authentication ako, na hindi ka makaka-login sa iba unless merong notification tapos iki-click ko siya dun sa old na phone, yung nawala. So ngayon, yan yung problema ko kasi nawala. Hindi ako maka-login dito sa kahit anong phone. Yan yung problema ngayon. Sino kaya ang ano makakatulong sa'tin? Just apply again, missed you and you're good at applying. Don't stress, they will go on like that. Ay, ayoko na nga sana guys. Ayoko na sanang umalis. Kasi kaya naman eh, marami akong extra income. Kaso nga lang nawala lahat. So ano bang ibig sabihin? Umalis na lang. Yun siguro yung ibig sabihin no, kaya nawala. "Ah, wag ka na dyan." Sabi niya, that's why wala na daw tayong vlog. Yes, ang hirap ng ganito. Paano kaya? Any idea? Kayo ba, nangyari na ba 'to sa inyo? Any idea naman? So ayun na nga, paano ba? Baka meron kayong mga baka meron kayong, experience na ganito guys. Paano ko ba i-o-open? Come back to your vlog. Dito kasi sa YouTube guys, hindi na rin kasi gano'n ka-ano talaga,
Hindi na rin gano'n anong tawag dito, hindi na gano'n kadami yung viewers and yung income, so hindi ako puwedeng mag-focus lang dito sa YouTube. Yun talaga yung kailangan ko, yung Facebook. Nandun talaga lahat, oo. Kapag sa iba kayo naka-login, yung mga Android or ano, ibang wala naman siyang hindi kayo nag-set up ng two-factor authentication, okey lang kasi na-o-open ko naman dati yung Facebook ko, eh, kahit saan. Kaso nga lang nag-set up ako dun na two-factor authentication. So, ganyan yung nangyayari, hindi na ako makapag-login. Pero sana hopefully sa mga susunod na araw magawa natin ng paraan kasi nagtatanong-tanong din ako, ano ako, nag-email ako kay Facebook kung paano ko mare-recover yung account ko kasi nawala yung phone, ganyan. So, nag-report na rin ako, so malalaman after 2 days ulit. So, sabi niya 48 hours daw, babalikan nila ako. So, nag-email sila. I hope talaga sana mabuksan siya para hindi tayo aalis. Ayoko na. Actually, ayoko na talagang umalis kaso 'pag wala tayong choice, eh, may magka-college, 'di ba? Ay, sige na nga guys, nag-update lang ako, haba yung ating, live, so para mapanood din ng iba na ano, para alam nila. Ayan, be careful na lang tayo guys sa mga susunod, sa mga nanonood diyan. Be careful na lang tayo sa ating mga phone and isulat lahat yung mga passwords and Gmails, ganyan, para tanda natin. That's what life abroad is like. Thank you, bye-bye. Oo, good night. Sige po, salamat. Nag-update lang tayo. Paano ba 'to? Thank you, bye-bye, good night.